Good day. I am Ma'am Venus Cahapay. I will be your discussant for today, and I will be discussing Wondershare Quiz Creator. Before anything else, we will be discussing the terminal objectives. At the end of the session, the participants are expected to create an interactive quiz which can be used by the learners. Enabling objectives. At the end of the session, the participants are expected to understand and navigate the features of Wondershare Quiz Creator, apply the skills learned by creating different types of questions on a learning area or lesson. So, let's first have the meaning of Wondershare Quiz Creator. Wondershare Quiz Creator is a powerful quiz maker that lets trainers and educators create professional flash-based quizzes and surveys with multimedia. What are the benefits of using this application? First, a great easy-to-work with tool that allows you to tailor the test or survey to your specific needs. Customizable security and randomization settings. So first, we need to install Wondershare. What are the procedures? First, you need to click the installer. Double-click to open the installer. Second, click the next button. The third is to click or accept the agreement and click next. Then, choose the location where to save the installer, then click next. Now, we have their additional icons. We need to see to it that create a desktop icon is being selected or checked together with create a quick launch icon. Then now you can now press or select next. And the last but not the least, click the install button. Once the installation is complete, click the next button again. Now, congratulations! You can now start creating your own interactive assessment. When you already installed your Wondershare Quiz Creator, you need to click the shortcut in your desktop. When you already double-click it, there's a window there wherein we have two options. The first one is when you have a license wherein you can register it or you can enter the code. The other one is the free trial that will be utilized for today's session. So we need to click the free trial. After selecting the free trial version, a dialog box will appear. Under a create a new quiz, we have the following option. The first one is create a new quiz. The second one, create quiz in Word. And the third one, create quiz in Excel. For today's session, we will be utilizing or clicking the create a new quiz. Hi! So, tapos na tayo sa introduction, installation, and yung trial version natin. Ngayon, papasok na tayo sa quiz properties. Under po sa ating quiz properties, yan, saan ba siya makukuha? Pag nag-open po tayo ng ating Wondershare Quiz Creator, sa taas po niyan ay may makikita po tayong questions, properties, player, preview, publish, and manage results. So, doon muna tayo sa ating quiz properties. Kapag clinic natin yung quiz properties, ay ito po ang lalabas. Okay.
So, we have quiz information, quiz settings, quiz results, question settings, and others. So, pasok po tayo sa ating quiz information. Under po sa quiz information, ay may tatlo po tayo dyan. Information, introduction, and participants data collection. So, doon po sa ating information, you can type the title of your quiz. For example, sa akin, I have here, First Quiz in Computer Systems Servicing Grade 11. And of course, you can edit information of the author. For example, kung ako po ang may-ari nitong quiz or ako po ang gumawa nitong quiz na to, ang ilalagay ko po ay author, Venus Jerez sa Cahapay, email, venus.cahapay@deped.gov.ph, company, Pawa High School, and Department of Education. Kung may website po kayo, ilagay nyo po yan. And of course, the description. Don't forget po na dito po sa taas ay kailangan pong nakacheck po itong show author button para po maklik po siya ng learner. Then, for example, kung gusto po ninyong lagyan siya, by default, ito po ay walang laman. Kung gusto nyo po siyang lagyan ng ating picture, i-click lang po yung browse. Then, hanap po tayo. For example, ito ang ilalagay ko. So, hayan. So, may picture na tayo. That is under author information. Then, under naman nun ng introduction, ay dapat po nakaklik ang ating display introduction page. Ito po yung unang lalabas na window nagbibigay ng instruction sa bata. For example, ako, general instruction. Read carefully and answer the questions correctly. So, yan po yon. Then, di ba, kuminsan mas enticing or mas nagkaka-interest yung bata kung meron siyang naririnig na audio. So, dito po ay pwede po tayong mag-add ng text-to-speech. I-click lang po natin yung add. Then, lalabas po itong window na add audio. Then, i-click lang po natin tong text-to-speech na icon. Then, mag-generate na po siya. Ayan. Then, kapag nag-generate na siya, huwag po nating kakalimutan na dapat po ay may play, nakaklik po yung play automatically. So, kung gusto natin siyang i-play para po ma-validate natin kung meron ba talagang na-record na text-to-speech, i-click lang po natin tong play. General instruction. Read carefully Okay. and Then, click OK. Then, sa baba po niyan ay may display quiz, statistics. It's okay lang po. I-click nyo lang po siya. So, again, dito po sa participants data collection, hindi na po natin yan papakialaman. So, dito po muna tayo. Dito lang po, information. Andyan po ang ating quiz title. The author. Dyan po yung nakalagay yung details ng sumulat. Introduction, ito po yung unang lalabas na window na babasahin o makikita ng bata. At kung gusto natin siya lagyan ng ating text-to-speech or sound or audio, pwede po tayo mag-click ng add. And of course, i-click lang po yung ating text-to-speech. Yan. Then, i-click nyo po yung play button para po ma-validate po ninyo na may na-record nga. Okay. So, that is for our quiz information. Bibigyan ko kayo ng 2 minutes
para po magawa po ninyo itong quiz information. Okay. Tapos na po tayo sa quiz information. Ngayon, dumako naman tayo sa quiz settings. Ang sa quiz settings po ay ang nandun ang passing rate, time limit, randomization, answer submission. Ngayon, dun po sa ating passing rate, by default po ay 75% po siya. Pero dahil po realistically, para po attainable sa bata, lagyan lang po natin siyang 50. Then, after po ng passing rate, meron naman po tayong time limit. Ang sa time limit naman po, ay kailangan nyo pong i-check yung enable time limit para po enable po itong option na button. Kiklik lang natin siya. Then, may dalawa po tayo dyan na options. Yung una ay end quiz after, and yung ikalawa is set time limit for each questions. Now, dito po sa ating end quiz after, ito po ay tumutukoy sa kabuuan ng pag-exam or pagtitake ng quiz ng bata. So, discretion nyo na po kung gusto nyo po ng 60 minutes na equivalent po sa isang oras o gusto nyo pong 30 minutes. Kayo na po ang bahala. Then, meron naman po tayo ditong set time limit for each question. Ang ibig sabihin, ilan po bang seconds ang ilalagay nyo dito per question. Yan. So, kayo, kung gusto nyo by question, kayo po ang bahala. For example, sa isang question, gusto nyo 5 seconds lang or 10 seconds lang, pwede po yon. So, pero po sa akin, para po hindi naman masyadong nararattle yung bata, ako po ang ginagamit ko po personally itong end quiz after. Then, click lang natin siya ng OK. By the way po pala, reminder, ito pong set time limit for each question ay makiklik nyo lang po siya kung meron na po kayong mga tinay. Pero kapag wala pa po o blanco pa po, hindi pa po siya makiklik. Okay? Then, we also have here randomization. Ang randomization, ang ibig sabihin ay, for example, dito muna tayo.
random question before publishing. I-click lang muna natin to para po ma-enable ang options. So we have here, random select. For example, meron akong 10 na question. Ang gusto ko lang ay 5 question ang ilalabas ko. Pipili ng 5 out of 10. Pwede po yun. Dito naman po sa random select by, ang ibig sabihin, for example lang, dito po sa word bank, meron akong 10 na total. Ang gusto ko lang sa out of 10, gusto ko lang is 2 lang ang lalabas na under sa word bank. Pwede rin po yun. Okay. So, under naman po dito sa answer submission, wala po tayong babaguhin dito. So, kung ano po yung setup dyan, yan na lang po muna. Okay. Now, may I repeat? Quiz setting po, meron po tayo dyan passing rate. Isiset lang po natin siyang 50%. Sa time limit, kung gusto nyo po magkaroon lang ng specific na oras para sa pagtitake ng exam. And randomization, kung for example, ilan lang po na mga question item ang gusto nyo pong i-publish or makita ng bata. And sa answer submission, wala na po tayong babaguhin dyan. Okay? Bibigyan ko po kayo ng 2 minutes para po makapag-set up ng inyong quiz settings. Tapos na tayo sa quiz information, settings. Ngayon naman ay dadako naman tayo sa quiz result. Under po sa result, meron po tayong feedback, quiz statistics, and finish button. So dito po, ang gagalawin lang natin or ang isa-setup lang natin is yung feedback. Under sa feedback, may dalawa po tayo. According to the result and despite the result. Dito po sa according to the result, meron po tayo dyan na when user passes and when user fails. Under po sa when user passes, dito nyo po ilalagay yung feedback nyo kapag siya po ay pumasa. Sa example ko po, congratulations, you made it. While, when user fails, please study hard, I know you can do it. So kung gusto nyo siyang gawing bold, italic, underline,
or kung gusto siyang palitan ng color. Kayo na po ang bahala. Yung isa naman na option ay despite the result. Sa despite the result, dito naman is regardless kung pasado o hindi yung bata, ito yung ilalabas niya. For example, sa akin, ang sample ko na lang ay, thank you for taking this quiz. Yan. Then, dumako na tayo sa ating question settings. Under po sa question setting, ay meron po tayong question properties, font properties, feedback. Okay. Under po sa ating question properties, dito po ay pwede po tayo maglagay ng mga points. For example, dito po sa ating positive points, we can have 1. For negative points naman, ang ibig sabihin kung nagkamali yung bata, maaari po tayong maglagay din. Then, you can also check kung gusto nyo pong i-shuffle or automatic na nagpapalit yung positioning po ng answer. At the same din po, katulad din po sa mga questions. Under naman po sa ating font properties, pag clinic po natin siya, ay maaari po nating iset up yung font. For example, ako, ang pinili ko po ay Century Gothic, ang style ko po ay bold, at ang size ko po ay 22. Maaari din po kayo maglagay ng color. But, reminder, huwag po tayong pipili ng mga neon color o yung mga color masasakit sa mata. At the same time, yung sa mga font naman pala, ay wag po tayong pipili ng mga masyado pong cursive o hindi na po naiintindihan. Then, under naman sa answer font, pwede rin po nating baguhin ang ating font, style, and size. Parehas lang din po siya doon po sa ating question. Then, huwag kakalimutan, i-click po natin yung apply to all. Apply to all. And under naman po sa ating feedback, if the answer is correct, display the following. So, hayan po. So, ako, sinimplihan ko na lang po for this demonstration. Naglagay po ako ng correct. At kung nagkamali naman yung bata, ilagay ko na lang po ay please study hard. Huwag po nating kakalimutan na dapat po ay i-click po natin yung apply to all. Apply to all. Okay. Again, dito po, sa ating question settings, ay may tatlo po tayong mga options or category. Question properties, na kung saan ay maaari mong iset up yung mga positive points and negative points. At the same time, may option din po tayo na mag-shuffle ng answers, shuffle questions. And to our font properties naman po, yan, para po ma-adjust natin or ma-set up din natin ang mga font na gagamitin para sa question and answer. And of course, yung font naman natin para sa ating feedback. Kung if the answer is correct, display the following. Sa akin po ay correct. If the answer is incorrect, display the following. Please study hard. And for the others, meron po tayo ditong no protection, access with password only, and access with user ID and password.
So, kalimitan na pong ginagamit natin ay itong no protection at itong access with password only. Kapag hindi naman siya graded, pwedeng hindi na po siya or wala na pong protection. Reminder lang po, once po na hindi niyo siya maaalala, hindi niyo na siya marirecover. Okay? Pero for this demo po, i-click lang po natin ang no protection. Ngayon, dito po sa quiz result, question settings, others po, ay bibigyan ko po kayo ng 2 minutes para po gawin po yung activity or mag hands-on po kayo. Go! So, tapos na tayo sa ating quiz properties. Ngayon, ay dumako naman po tayo sa ating type of questions. So, tapos na tayo sa quiz properties. Ngayon, ay nandito na tayo sa question. Ano ba yung mga klaseng question ang pwede nating gawin sa Wondershare Quiz Creator? Yung una ay true or false, multiple choice, multiple response, fill in the blank, matching type, sequence, word bank, click map, short essay, and blank page. So, umpisahan muna natin sa tinatawag nating true or false. Under sa true or false, choose true or false type of quiz if you only have 2 options for your answers. Double-click true or false option to open the system edit. Kapag click nyo na po yung true or false, may lalabas po na ganitong window. We have there, enter the question, enter the choices, set feedback and points. Under po dito sa enter the question, mag-i-input lang po tayo ng question. Then, enter the choices, input the choices and click the right answer. Under naman sa set feedback and points, input here if you want to customize the feedback. So, dito po, kung mapapansin po ninyo, under po sa enter the choices, ay meron po tayong true or false. Pero pwede nyo rin po siyang i-customize na tama o mali. Mapapansin ninyo kung alin po dyan ang merong shade
yun po ang tamang sagot. You can also attach multimedia content if necessary to enhance your offline module. Pwede po tayo maglagay ng add image, capture screen, or add movie. Doon po sa ating add movie, ang mai-add lang po natin is yung mga clips na less than 3 minutes. You can also insert audio or sound by clicking the sound icon, followed by text-to-speech, and the third one is to click the play audio. Then, you can also set the pointing system kung gusto nyong i-adjust yung points. And, kapag gusto nyo pa po gumawa pa ng isang question or mag-create ng new question, i-click nyo lang po yung new question. So, kung nakagawa na po kayo, ganito po dapat ang lalabas sa kanya kapag na-publish na po natin. Input device is composed of a device that accepts data and instruction from the user or from another computer system. Yan. Meron tayong true or false. Okay? Ngayon, ay didemo ko siya gamit na po ang Wondershare Quiz Creator. So first, you need to click the true or false. Yan. So kapag first time ninyong gagawa nito, ibig sabihin blanco pa talaga siya. We have entered the question. Dito po kayo magta-type. Then, pwede po kayo dito mag-insert ng add image, capture, add movie. Pero dahil ako ay may ginawa na, i-double click ko na lang siya. Okay. So, ito po yung example ko. Yan. So, tinype ko dito yung aking question. Then, dito naman po ay naglagay ako ng aking choices, true or false. And dito naman po ay yung aking feedback or points. Ngayon, ay maglalagay tayo ng ating sound. Yung sound po natin is i-click lang po natin itong text-to-speech kung gusto po natin na text-to-speech yung gagamitin natin. Pero kung gusto nyo naman is itong record audio narration, okay naman po. Pero sa ngayon, gamitin po muna natin itong text-to-speech. Yan. Kapag okay na siya, yan, pwede po natin siyang i-play para malaman po natin kung nakapag-record talaga siya. Input device is composed of a device that accepts data and instructions from the user or from another computer system. Then, mapapansin nyo po, kanina wala po to ditong audio or sound icon. Pero ngayon po ay meron na. So, ganun lang po kadali ang pag-i-insert ng sound. At ganun din po ang ating true or false. By the way, hindi na po natin ngayon magagamit ang ating preview. Kasi po, hindi na po kasi supported i-flash ang Microsoft. Pero wag po kayong mag-alala kasi mapapublish nyo pa rin po ang ginawa po ninyo at magagamit nyo pa rin po. Hindi nyo nga lang po mapipreview dito po sa Wondershare. Okay? Yan. So, tapos na po tayo sa true or false. Bibigyan ko po kayo ng 2 minuto para po gumawa po kayo ng sarili ninyong quiz or sample question po dito po sa true or false.
or second type of quiz is multiple choice. Choose multiple choice type of quiz if you have 3 or more options. Double-click multiple choice option to open the system edit. Here, under the enter the question, you just need to input the question. Enter the choices naman, just type the choices and click the correct answer. Dito naman sa set feedback endpoints, you can customize the feedback endpoints. Optional na po yan. You can also attach multimedia content if necessary to enhance your offline module. Again, you can add image, capture screen, add movie. You can also insert audio by clicking the sound, then, or the insert audio, click the text to speech, and click the play button to play the audio. If tama po yung pagkakagawa ninyo, ganito po yung sample ng ating output. So, andito po yung kanyang question, and andito naman po yung kanyang choices. Kung nag-insert tayo ng picture, plus yung ating audio. So, dito na po tayo sa multiple choice. Sa multiple choice, kapag click natin siya, sa inyo po ay blanco po siya. Pero dahil ako po ay may tinype na, dito po sa enter the question, ilagay ko po yung input device used to move the pointer or cursor on the screen. While dito naman po sa enter the choices, andito naman po yung ating mga choices. Katulad po ng true or false. Kung alin po dyan ang shaded, yun po ang tamang sagot. Maaari din po kayo maglagay ng sound, ikiklik lang po yung sound. Then, pwede po tayo mag-narrate. Record audio narration. An input device used to move the pointer cursor on the screen. So, pag play natin siya, an input device used to move the pointer cursor on the screen. So, magkiklik lang tayo ng OK. So, ganun lang po kadali ang multiple choice. Ngayon, bibigyan ko po kayo ng 2 minutes para po gawin po ninyo ang inyong hands-on part. Okay, let's go now to the third type of quiz, which is the multiple response.
Choose multiple response type of quiz if you have two or more possible answers in the choices. Double-click multiple response option to open the system edit. After clicking the multiple response, may lalabas po dyan na window. Enter the question. You just need to input the question. Enter the choices. So dito naman po ay input the possible choices and click the answers. Set feedback and points. Dito naman po ay you can customize the feedback if you prefer to be more detailed. You can also attach multimedia content if necessary to enhance your offline module. You can add image, capture screen, and add movie. You can also insert audio by clicking the sound icon, text-to-speech, and don't forget to play the audio by clicking the play button. So, this is an example of a multiple response quiz. Okay, under po sa ating multiple response, i-click lang po natin siya, then double click, then ayan na po. Ngayon, dito po sa enter the question, ilalagay lang po natin yung question, then dito po naman sa enter the choices, ilalagay po natin yung mga possible na mga choices na ibibigay sa bata. Ang pagkakaiba lang nitong multiple response sa multiple choice ay dito po ay pwede po magkaroon ng dalawa o maraming sagot ang bata. So, dito po kung alin po yung tamang sagot, yun lang po ang i-check. Then, kung gusto po ninyo ang maglagay ng sound katulad po ng dati, ay pwede naman, mag-click lang po kayo ng text-to-speech or mag-narrate. Kayo po ang bahala. Kung mapapansin po ninyo ay may F tsaka I dyan. Kasi po, nag-try ako mag-add ng movie. Sabi ko nga kanina na ang Windows po ay hindi na po supported ng Flash. So, wag po kayong mararatel kung nakita nyo pong ganyan. It's okay. Magdi-display din po yan kapag once na pinablish na po natin ang ating quiz. So, yung nasa baba, kung gusto nyo pang baguhin ang feedback, kayo na po ang bahala. Then, of course, the pointing system. Ngayon, ay bibigyan ko na po kayo ng 2 minutes para po gawin po ang inyong hands-on. Okay, the next type of quiz is fill in the blank.
Choose fill in the blank if you only have typing or identification type of activity. Double-click fill in the blank to open the system edit. Katulad din po ng dati, under po sa enter the question, ilalagay ang ating mga question. Then, doon naman po sa enter the acceptable answer, doon po tayo maglalagay ng ating mga sagot. Siguraduhin lang po natin na dapat po lahat ng mga possible na acceptable na answer ay mailagay po natin. Then, customize the feedback if you prefer to be more detailed. Po tayo mag-insert ng audio katulad po ng procedure natin sa ibang mga quiz. So, ito po yung sample ng ating fill in the blank. Yan. So, dito po ay meron po tayo na parang text box na kung saan this is the area where learners can input their responses. So, punta na po tayo sa ating Wondershare. Ngayon ay dumako na tayo sa ating fill in the blank. Kapag dinouble click natin yan, syempre ang bubukas ay yung walang laman. Pero sa atin, sa sample natin ngayon, ang i-open ko na lang is yung sample ko po na tinype na fill in the blank. Okay. Dito po sa enter the question, ang example ko po ay the blank devices are used to enter data to the computer. Then, dito po, sa enter the acceptable answers, dito po ay ilalagay natin lahat ng mga possible na pwede pong maging sagot ng bata. By the way po, hindi po ito case sensitive. So, ang ibig pong sabihin, ang input po na maliit or small letters ay parehas lang po sa input na puro capital letters. So, ito po yung sample ko. The blank devices are used to enter data to the computer. Ngayon, let's enter the acceptable answer. So, meron po ako dito, input at inputs. Ngayon po, try natin mag-click ng sound. Maglagay po tayo ng text-to-speech. Click natin yan. Ayan. Ano kaya ang maririnig natin? The underscore. Okay. Underscore ang sinasabi niya or ang na-record natin. So, paano po ba mamang gagawin dyan? Ang gagawin lang po natin ay papalitan natin yung underscore ng blank. Then, itry natin ulit na mag-text-to-speech. Then, play natin. The blank devices are used to enter data to the computer. Okay, hayan. So, yun po ang sagot doon. Gawin muna natin siyang blank, then yung word na blank, then kapag na-record na siya, maglagay na po tayo ng underline. So, ganun lang po kasimple ang fill in the blank. Ngayon, it is your turn para po mag-hands-on. Bibigyan ko po kayo ng 2 minutes.
Let's go now to matching type. Choose matching type of quiz if you have a pairing activity. Double-click matching option to open the system edit. Enter the question. Ang sample ko po is, match the devices on the category of devices they belong. Ngayon, doon po sa enter the items, kung ang sagot po sa keyboard ay input device, yun na po ang ilalagay ninyo. No need na po na i-random nyo po siya kasi computer na po or si Wondershare na po ang gagawa nun. The same, pwede po kayo maglagay ng audio. So, ito po yung sample ng output for our matching type. For example, I have here touch screen, then input device, connect the matching words. A clicking sound will prompt you if the words are successfully linked. Ngayon, ay i-demo ko na siya gamit ang Wondershare. So, under the matching type, i-click lang po natin yan. Then, i-click po natin to. Kasi po ako, i-utilize ko na lang po yung ginawa ko na. Ayan. Dito po sa enter the question, match the devices on the category of devices they belong. So, I have here, choice, keyboard, ang match niya ay input. So, sa monitor naman, ang match niya ay output. Huwag niyo na po ito papaghiwalayin or i-random kasi si Wondershare na po ang gagawa. Ganun lang po kadali ang matching type. So, bibigyan ko po kayo ng 2 minutes para po gumawa ng sarili ninyong matching type. Tapos na tayo sa matching type. Ngayon naman ay dadako naman tayo sa sequence type. Choose sequence type of quiz if you have sequencing or arrangement according to order. Double-click sequence option to open the system edit. So dito po sa enter the question, ang inilagay ko po ay ang instruction. Arrange the following IPO cycle in the right sequence. So, ang ilalagay po natin is yung answer in a correct order. Input, process, output, feedback. And of course, kung gusto niyo po ang baguhin ang feedback options. Then, pwede din po tayo mag-insert ng audio. Ito po yung sample ng ating sequence type. Arrange the following IPO cycle in the right sequence. Yan. So, automatic po, babaguhin po ni Wondershare yung positioning po ng ating
mga ng ating question. Arrange words by dragging and dropping. Okay. So, ang sequence natin ay ito. Yan. So, i-open ko na lang yung sample ko ha. Ayan po ang aking sample. So, enter the question. Arrange the following IPO cycle in the right sequence. So, ito po yung aking correct order. Input, process, output, feedback. So, ilan po bang item? Ilan po bang item ang pwede po nating maipasok under sequence? So, meron po tayo hanggang 8. So, sa correct order niya na item ay 8. Yan. Then, of course, kung gusto siya naglagay ng sound, para uniform na lahat, text-to-speech lang po tayo. Yan. So, ganun lang po kadali ang ating sequence. Ngayon, ay bibigyan ko kayo ng 2 minuto para sa hands-on po ninyo. The click map. Choose click map type of quiz if you want to have a touch-based response in your activity. Double-click click map option to open the system edit. So, sa taas, ay meron tayong enter the question. So, for example, ako, nilagay ko dyan, select the input devices in the picture. Then, click the import button. Ito po yun. Ayan. To upload a picture, then identify the spot for the correct answer. Tandaan po natin, isang picture lang po yan or isang file lang po yan na madaming picture sa loob. Okay? Ito po yung parts ng ating click map. Yung una, of course, yung import para makapag-attach ka ng picture. Then, followed by nitong ayan, followed by ng ating square, circle, and freehand. Yan po ang ginagamit natin para makapag-select ka or makapag-identify ka ng spot. Yan. Click the square or circle and position it on the picture to indicate the answer. While, ito naman ay kung gusto mong palakihin
At paliitin naman ang picture. Yan, the plus and the minus. And ito po, the number of hotspot. Ma'am, anong ibig pong sabihin yan? Ang ibig sabihin, ito po yung number ng ina-anticipate mo na answer ng bata. Ang number of hotspot naman, it indicate the number of hotspot na napili mo or number of answer na ina-expect mo sa bata. So, for example, ito po yung sample ng ating quiz map. So, yan, kung mapapansin nyo po, kapag click po ng bata itong keyboard, a rounded hotspot indicates a click area chosen as the answer. So, bawat po click ng bata ay equivalent po siya sa bilog dito po. Ito po yung tinatawag ng number of hotspot. Yan. So, para po mas malinaw, i-demo ko po siya doon mismo sa Wondershare. So, ito po ang ating click map. Yan. So, enter the questions. Ilagay natin dyan. Select the input device in the picture. Yan. Ayan. Then, dito naman sa import the map, dyan natin ilalagay or dyan po dapat magde-display yung picture na kukunin natin. So, for example ako, i-click ko lang itong import. Then, i-click lang po natin yung desktop kung saan nyo siya sinave. So, for example, ito. Ayan. So, makikita nyo, isang picture lang siya. Okay. So, masyado po siyang malaki, di ba? So, paliitan natin. Ayan. Ayan. So, kung gusto nating pumili na ngayon ng hotspot, yung tamang sagot, i-click lang po natin itong square. Then, for example, ito. Let's have keyboard. Then, let's have webcam. Yan. So, dalawa tayong hotspot. Then, itong joystick. Then, itong mouse. Yan. Ngayon, meron tayo dyan na plus, kung gusto mong palakihin siya. At kung gusto mong paliitin, yung minus. Kung gusto mong i-delete, yan, i-click mo lang to. Mag-delete ka ng element. Yan. For example, ito, maya, nagkamali ka, i-delete mo lang siya. Yan. Then, yung number of hotspot. Kapag number of hotspot mo ay isa lang, tapos apat yung answer, isa lang yung pipiliin niya. So, kapag na-click niya na yung keyboard at pumunta pa siya sa mouse, yung bilog doon, ililipat niya sa mouse. Kapag yun po ang silbi ditong number of hotspot. So, kung meron tayo dyan na apat, dapat itong number of hotspot na yan ay apat din. Yan. And of course, yung feedback and yung ating points. Then, sound. Okay. Ngayon, kung gusto natin, di ba po ito kasi, isa lang ang hindi makuha ng bata, automatic, kung 4 points ang nilagay niya dito, yan. Kung 4 points ang nilagay niya dyan,
So, mali lang po o may hindi lang po yung bata na na-highlight na tamang sagot, 0 po ang lalabas. Pero, kung gusto natin yung bawat isang na-highlight niya ay may point, dito po tayo sa ating score. Kasi po, by default, meron tayo ay by question. Ngayon, itry natin by answer. So, dito sa gilid, yan, ito. So, gusto ko ngaya, tig 2 points. Kung tigwa 1 point na lang nga. Yan. So, ang ibig sabihin, bawat tamang sagot ng bata ay may puntos. So, hindi siya, pag may naano kang isa, is automatic ay wala kang puntos. Yun po yun. Yun po ang ating score by answer. Ulitin ko lang po kasi medyo yung iba, first time kasi ito sa kanila. So again, dito po sa enter question, ay ilalagay mo yung question mo. Then, kung gusto mo mag-import or maglagay ng picture, i-click mo lang po yung import, then pumili ka ng gusto mo. Yan. Tandaan natin, isang picture lang po ang kaya mo pong ma-insert. Madam Ngaya, ba't madami kang ngayang mga picture dyan? Pinag-isa-isa ko na lang po sila. Gamit po yung sa PowerPoint. Kinapi-paste ko doon, tapos sinave as ko yung isang slide na picture. Then, ito na po yung ating rectangle. Kung gusto mong pumili na, pwede naman square. Depende po sa shape. Yan. Yan. So, ayan na po. Okay. Then, yung gusto mong paliitin o palakihin, depende, especially kung maliliit sila, tapos gusto mong mag-identify ng hotspot, at take note kung ilan po yung na-identify mong hotspot, yun din dapat ang ilalagay mo dito. For example, ako, 4. Yan. Yun na po yun. So, yun lang po. Tapos, kung gusto nyo po ulit, lahat na kasi may text-to-speech, ilahat yun, lagyan nyo na rin po siya. I-click nyo na lang po yung text-to-speech sa gilid. So, yan po ang ating click map. Napakadali lang, di ba? So, ngayon po, it's time po na mag-hands-on po kayo. Go! 2 minutes.
Okay, let's go now to word bank. Choose word bank, type of quiz if you have to fill in many items in a question. Double-click word bank option to open the system edit. Doon po sa ating enter the question, ang ilalagay lang po natin is yung question po natin, tapos yung mga blank. Dito naman po sa enter the choices, dito po ang kada isang numero or isang blank ay may numero at meron po itong corresponding na answer. For example, dito sa number 1 ko, ang tamang sagot ay electronic device. Number 2 is for storing and blank processing. Number 3 is binary. And number 4 is according to instruction given to its variable. So, yan po ang sa ating enter the choices. Katulad din po ng iba, you can customize the feedback if you prefer to be more detailed. You can also insert audio, text-to-speech, or the audio narration. And don't forget to click the play button. So, this is an example ng magiging output natin. Ayan. Itong mga boxes na yan, dyan po siya ilalagay ng bata, yung mga sagot. Arrange the words by dragging and dropping. So, ngayon naman po, ang i-discuss natin ay word bank. Double-click lang natin siya, or kung meron na po tayong tinype, katulad ko, i-click lang po natin. Ayan po. So, dito po, ang example ko is, computer is number then space or underline. Ibig sabihin, sa bawat number na yan, ay may equivalent po siya na underline or sagot naman. For example, ito, blank number 1. Ang ibig sabihin, ang sagot po dyan ay electronic device. Blank number 2 is processing. Yun po ang ibig sabihin yan. Kasi nga po, i-click and drag. Ngayon, di ba po, blank po yon. Then, ito yung sagot niya. Ang tanong, maaari po bang magbigay tayo ng parang panggulong? So, ang ibig sabihin ay, ito po, ayan, is maglagay tayo ng, for example, storage. Ayan. So, tatanggapin kaya siya. Kapag nag-click tayo ng okay at hindi po siya nag-error, ang ibig sabihin, possible po yun. Click okay natin. So, ang ibig sabihin, tinanggap siya, pwede po yun. So, kung gusto nyo maglagay ng parang wildcard or joker, pwede po. So, yan po ang word bank. So, bibigyan ko po kayo ng 2 minutes para po sa inyong hands-on activity.
Ayan. Tapos na natin ang introduction, installation, trial version, quiz properties, at ang type of questions. Ngayon, ay ready na po tayo para sa ating publishing. So, yung sa pagpapublish natin, ito na po yung gagawin na natin siyang executable file na makikita po ng bata. So, dyan na po siya ito na po yung i-click ng bata para po makapag-exam na siya. Before publishing your work, make sure to save it first. Click the Publish button. Okay. Choose the CD or EXE. Ito po yun. Avoid clicking other tools as these are meant only for learning management system. Give a title for your interactive quiz module. Then, kapag okay na siya, it is highly recommended to choose Open the Folder button so you can locate and copy the file with an application format. Kasi sometimes, di ba, hindi natin kabisado kung saan pong directory nakasave or nasave po ang ating quiz. So, para po pasigurado po tayo, you need to click Open the Folder. So, ito na siya. Click lang natin. So, ayan po. Ito po yung file name niya. First quiz in computer system servicing. The type of file po ay application. Yan. So, double click lang natin. General instruction. Read carefully and answer the questions correctly. Okay. So, ayan po. So, dito po ay ito po yung nilagay nating audio. Tama po ba? At the same time, ito po yung sa author info. Then, ito po yung total question ko po ay 8. Ang full score ko po ay 14. Passing rate po ay 50%. Passing score po is 7. And of course, the time limit. Ang tawag po dito ay quiz statistics. Ito yung ginawa ko parang introduction. Gumamit po ako dito ng I am a monitor. A monitor is the TV set-like screen that displays video. I am a keyboard. A keyboard is used to type your information. I am a mouse and mousepad. A mouse moves the cursor on your screen. The mouse sits on a mousepad. Okay. I am the central processing unit, or short for CPU. So, A CPU is the brain of the computer. I-click ito. Yan. Or pwede naman. Let's learn computer parts. Yan. So, I am The blank devices are used to enter data to the computer. so this is our fill in the blank. So, for example, tinype ko input. Yan. So, dito po, mag-click tayo ng submit. Okay? So, automatic po. Magbibigay ng bagong Match quiz. the devices on the category of devices they belong to. Keyboard. So, ito, for example, flash drive, storage, monitor, output. Yan. Then, ito po, touch screen. Then, keyboard. Touch screen lang po yan. Then, click submit. Yan. This is for Learning our about the computer parts. Happy computing! Let's learn computer parts. Yan. Ito yung may sample na may video. I am a monitor. A monitor is the TV set-like screen that So displays ito, video. ina-expect niya, mayroon I tayong am a dalawa keyboard. o A tatlo keyboard is used to type your sagot. So, information. select the input devices from the different devices stated I am a below. mouse and So, I mousepad. have A mouse moves the mouse cursor on your and screen. monitor. The mouse sits on Sorry, a mousepad. mouse and keyboard. So, I am the submit. central processing unit, Yan. or So, short yan. for CPU. Then, ito naman yon. Ito yung click map natin. Tama? So, may ilan po ba yung hotspot natin? Isa, dalawa, tatlo, apat. So, for example, click ko yung keyboard. Yan. Then,
nag-click ako ng mouse. Then, nag-click ako ng joystick at nag-click ako ng webcam. Ngayon, di ba po apat lang? Paano kung nag-click ulit ako ng isa pa? Well, hanggang apat lang siya. So, ang gagawin niya, yung pinaka-huli po ay ililipat niya po sa iba. Yan. By the way, ang maximum po na hotspot po na pwedeng gawin for the click map ay siyam. Then, click submit. Okay. Yan. Okay. Correct. Kung na-take na natin, for example, itong select the input devices in the picture. Ayan. So, lahat po ng mga tapusan natin ay may score and may check. Okay. Para sa ating sequence, arrange the following IPO cycle in the right sequence. So, for example, gawin natin siyang info. So, click and drag lang po siya. Yan. Yan. Then, click submit. Click and drag lang kasi siya. Sobrang dali lang po. 1. Blank for storing and 2. Blank data. So, ito naman, 3. Blank form. According to gaganyan instructions natin. given to it in a variable. 4. Lagay lang. Blank. So, i-click and drag lang natin. Yan. Then, click natin yung submit. Okay, correct. An input device used to move the pointer or cursor on the screen. A. Pointing devices. B. Scanning devices. C. Voice input devices. Okay. So, for example, Tingnan natin. pointing devices. Correct. Ito na po ang ating result page. Total question ay 8, full score is 14, passing rate is 50%, passing score is 7, ang nakuha ko po ay 11. At kung ilang minuto ko po siya tinik. So dahil po despite the result ako kanina sa quiz setting, kaya ang nakalagay po dito ay, thank you for taking this quiz. At dyan po nagtatapos ang aking talk about po sa Wondershare Quiz Creator. Sana po ay natuto po kayo at sana po ay magamit po ninyo. Special thanks po pala sa ETU family. Salamat po sa kanila sa pagtitiwala at sa suportang ibinibigay sa akin ng SDO Legazpi, lalong-lalo na po ang aming Schools Division Superintendent, Sir Cristito M. Morcilla, sa aking ITO officer na si Ma'am Aida Santos Noora, ang production head po namin si Ma'am Nida Bernaldez, and of course my principal, Madam Rona M. Ahero, and to my fellow teachers po sa Pawa High School. At special mention po kay Alexis Pingol ng Kabangan High School and to my beloved OERB po. Bye-bye!